Ang simbang gabi ay palaging ipinagdiriwang sa madilim. Walang simbang gabi sa tanghali, kaya nga gabi. At ang gabi ay panahon na nakalubog ang araw. Iyon ang katayuan ng bayang Israel na kakababasa lamang sa Ebanghelyo. Ang Israel ay nasa kagipitan. Ang Israel ay nawawalan na ng pag-asa, kaya halos kumakapit na sila sa patalim. Sapagkat mayroong dayuhan na nangongolekta ng buwis sa Israel. May mga dayuhan na nagdadala ng mga Diyos-Diyosan sa Israel. Gipit, nawawalan ng pag-asa, bayang naglalakad sa dilim. Di ba parang tayo? Nagigipit, bayang naglalakad sa dilim, bayang nawawalan na ng pag-asa, at bayang handa ng kumapit sa patalim. Naghahanap sila ng pag-asa, katulad ng pag-asa natin sa liwanag sa dilim. Kaya nga, hinanap nila si Juan Bautista, baka siya na ang sagot. Kaya nga, hinanap nila si Jesus, sapagkat nagpapagaling daw, baka siya na ang sagot. Naghahanap sila ng liwanag, naghahanap sila ng pag-asa, sapagkat hindi maganda ang pakiramdam ng maglakad sa kadiliman na parang walang ibang pupuntahan. Di ba parang tayo? Naghahanap ng pag-asa. Nitong nakaraang 5 taon, narinig nating paulit-ulit, minura ang Diyos. Nitong nakaraang 5 taon, nakita nating paulit-ulit, pinagbantaan ng mga obispo at pare. Nitong nakaraang 5 taon, pinagtawanan ng mga santo ng Iglesia Katolika. At ngayon, dumadaan tayo sa tagtuyot kasi pinabayaan nating yung tagapagligtas natin ay murahin at matungayaw. Naghahanap tayo ng pag-asa ngayon upang hilumin ang ating bansa kung papaanong kailangan ng Israel ang paghihilom. Nasaan ang pag-asa? Sinagot tayo ng Panginoon sa lahat ng naghahanap ng liwanag sa dilim, sa lahat ng naghahanap ng pag-asa sa kadiliman, sa lahat ng naghahanap ng pagsikat ng araw sapagkat napakahaba ng hating gabi. Nasaan ang pag-asa? Sabi ng Panginoon, do not look for hope if you are looking for somebody who is just shaken by the wind. Ang ibig sabihin po noon ay medyo matulain. Huwag mong hanapin ang Panginoon sa isang nagpapadala lang, sumasayaw-sayaw lang sa hangin. Huwag mong hanapin ang Panginoon sa isang parang lulutang-lutang lang na parang pusit sa dagat. Huwag mong hanapin ang Panginoon sa isang taong pula para sa pula, dilaw para sa dilaw, itim para sa itim, puti para sa puti, walang paninindigan. In other words, the Lord was saying to them, do not look for hope from the popular. Hindi yung sikat, sapagkat ang kailangan ng mundo ay hindi celebrity. Ang magbibigay sa atin ng pag-asa ay hindi celebrity, kundi bayani. Maghanap ka hindi ng popular, maghanap ka hindi ng celebrity, maghanap ka hindi ng maraming likes sa social media platforms. Hanapin mo yung totoong tao na bayani sa lihim, bayani sa lipunan, bayani 24/7. Nasaan yun? Pangalawa, sabi ng Panginoon, huwag niyong hanapin ang pag-asa sa isang taong nakatira sa palasyo na kumakain ng masasarap na pagkain.
Huwag niyo siyang hanapin sa isang taong magara ang damit. Huwag niyo siyang hanapin doon. In other words, the second place not to look for hope after popularity is pageantry. Pageantry. Alam niyo yung pageantry? Miss Dagupan, Miss Universe, Miss Philippines, Miss Asia. Alam niyo yung pageantry? Santa Cruzan, pagandahan, paningningan, pabonggahan. Hindi lang pataasan ng sikat, kundi pagandahan ng itsura. Do not look for the Lord in pageantry, because when the Messiah came, He came naked with simplicity. He came to us naked as a child, and He came to us in the simplicity of a child, because to be simple is to be great, and to be simple is to give hope to a world that is blinded by pageantry. Huwag niyong hanapin sa sige-sige lang, sayaw-sayaw lang. Huwag niyong hanapin sa magandang tingnan. Huwag niyong hanapin sa pangakong ibibigay sa iyo yung gold. Huwag mong hanapin sa pangako na ibibigay sa iyo 10,000 every month kapag nanalo. Huwag. Sapagkat hindi mangyayari yon. Huwag kang kumapit sa patalim. Masasaktan ka. Masusugatan ka. Buksan mo ang isip. Walang pag-asa sa popularity. Ang hanapin mo ay bayani. Buksan mo ang iyong isip. Walang pag-asa sa pageantry. Ang hanapin mo ay kalooban. At ang pangatlo, sabi ng Panginoon, kung saan siya wag hahanapin. Ano yon? Yung mga leader ng panahong yon ay tumanggi. The scribes and the Pharisees rejected the good news. Why? They were blinded. They were blinded by what? They were blinded by pride. At ano ang ibig sabihin ng pride? Pagmamataas. At ano ang tanda ng pagmamataas? Ayaw mag-sorry. Ayaw umamin. At maninisi o ituturo ang iba. Hindi lang naman ako kayo rin naman Hindi lang naman ako sila rin naman Pare-pareho lang tayo Pare-pareho lang tayong sinungaling. Pare-pareho lang tayong magnanakaw. Pare-pareho itong pumapatay ng tao. Bakit ako magsasorry? Walang pag-asa sa mayabang. Sapagkat ang demonyo hanggang ngayon, demonyo. Kasi ayaw lumuhod sa Panginoon. Ingat-ingat din sa mga magaling lumuhod. Sapagkat hindi lahat ng nakikita nating nakaluhod ay nakaluhod ang kalooban sa harap ng Diyos. Balikan natin ang tanong, nasaan ang pag-asa? Ang sagot ng Panginoon, huwag niyong hanapin ang pag-asa sa popularity, hindi sa celebrity. Hanapin ninyong pag-asa sa bayani. What the world needs now are not more celebrities, but heroes. Heroes of example. Heroes to be imitated. Heroes who inspire, not leaders who make us afraid. Look for hope not in pageantry. Hindi lang yung pa-picture-picture. Hindi lang yung pag-gimmick-gimmick. Hindi lang yung pa-Facebook live. Hindi lang yon. Sapagkat panandalian yon. Do not look for the Lord in pageantry. Look for Him in the interiority of our lives, sa kalooban, sa malinis na kalooban, sa mababang loob na kalooban,
naroroon ang Panginoon. At higit sa lahat, ang mayabang galit sa kapwa mayabang. At ang tanda ng kayabangan ay yung ayaw humingi ng tawad, ayaw umamin sa kakulangan. There is no hope if you are persistently, arrogantly proud. Because the Lord will cast down the mighty from their thrones and raise the lowly to high places. Pag pinikit natin ang ating mata at tinignan natin ang nangyayari sa ating lipunan, bakit ganon? Bakit yung popular na walang prinsipyo ang nandyan? Bakit yung pageantry na puro palabas ang nandoon? Bakit yung mayabang at proud ang nandoon? Sandali, pwede silang maghari. Pero hindi habang panahon. Sapagkat sa takdang panahon, ibabagsak ang mayaman. Ilalabas ang mabuting kalooban. Sa takdang panahon, bayani ang lalabas, hindi ang celebrity. Huwag kumapit sa patalim, baka tayo masugatan. Pero ang totoo, kung naghahanap ka ng pag-asa, ang pag-asa ay nasa iyong mga kamay. Huwag mong iasa ang buhay mo sa ibang tao. Ang pag-asa ay nasa kamay mo. Kapag iniwanan mo ang attraction ng pageantry, kapag iniwanan mo ang attraction ng popularity, kapag iniwanan mo yung mayabang pero wala naman palang ibubuga,